Ang isusunod ko dito ang gagawin ay yung pagkakabit ng sternosing. Ito po yung klase ng ating sternosing, aluminum with rubber. Meron po siyang screw with tok. Ito po yung pinakadulo ng 8 feet. Kaya ang technique po dito, tatanggalin na muna natin yung plastic. Yung rubber na ito, tatanggalin po muna natin. Kasi pagka sinama po natin sa pagputol yung rubber, nagbabago na sukat. Kaya para sigurado, yung ating pagputol dito, wala na pong rubber. Ang purpose ng rubber nito ay para makover yung ating screw. Ito po yung ating naputol na base doon sa ating paglalagyan. Bago po natin puputulin, wala na pong cover. Bago na lang po natin kakabit yung pinaka-cover na rubber dito sa ating sternosing. Yung pagputol naman ng ating rubber, pasobrahan po natin yung pagputol, yung kabilaan. Pasobrahan po ito, pwede pa po natin itong ipasok. Kaya kailangan hindi siya insaktuhan na pagputol sa ating rubber. Didiin lang natin papasok para pumantay. Pagka nasiksik na siya pa loob ng ating rubber, kung sobra pa rin po, pwede na rin po natin siya putulan para pumantay na siya. Mahalagang malaman natin kung paano magkakabit ng sternosing dito sa ating staircase. Ang purpose naman nito sa ating sternosing ay magiging stopper po siya sa ating paa. Makakatulong siya, hindi tayo basta madulas sa ating dadaan ng hagdan. Alisin lang po muna natin yung rubber bago natin siya puputulan. Ayun o. Para sigurado tayo na hindi masusort yung rubber, huwag natin siyang isama sa pagputol ng ating aluminum sternosing. Nakabitan na ito ng sternosing, ito na lang po yung kulang. Pinturado na po siya. Handa ko na po yung ikakabit na sternosing na tinanggalan ng rubber. Wala mo ng rubber, tapos bubutasan muna ng 532. Meron tayong dalawang barina dito. 532 na ibubutas muna dito sa ating sternosing. At meron tayong 360 naman na masonry drill bit. Bubutas natin styles. Pagka nabutasan natin ng 532, sigundahan uli natin ng 1/4 na dormer. Ang ginagamit dito na screw para dito sa ating sternosing ay stainless 6mm. Yan, sternosing. Pantay lang ang ulo. Ano? Kakabitan na ng sternosing itong tiles. Shoutout po sa mga taga-summer dyan, mga Rhinon. Please like and share. Yahoo! Yun, shoutout sa mga taga-summer! At ipapakilala ko pala sa inyo ang pinaka-pugi naming pinto dito sa Barangay Loma. Pwede na! Brad Johnson, Chua! Mayayin guys, pasensya na mga idol! Mayayin po siya! Hindi totoo yan. At yung makilala namin ang aming boss akong. Ayun mga kasama sa akin ang buhay. Ay stay hagdan. Like, subscribe. Star Baltimore Channel.
tapos na ang pagkakabit ng sternosing. Ito na yan. Ang naubos pong sternosing dito na naikakabit ay 7 piraso. 7 pieces po ng sternosing ang nagagamit dito. Ang naubos pong screw dito with torque 6mm ay 53 pieces. So, reveal na lang po tayo dito sa ating materyales. Top rail dito sa ating railings ay schedule 14 na GI5, 1 1/2, 2 piraso, kasama na po yung support dito na poste. Yan, 2 piraso yung ating nagagamit dyan. Yung ating seat channel, 1 piraso po yung ating nagagamit dito. Seat channel 6mm 2x5, 5 po yung lapad nito. Angle bar 6mm by 2 inches yung ating ginagamit ditong angle bar. Semento na po yung ginagamit namin dito. Hollow block 20 piraso ang naubos dito. 6 na bag na semento. 1/8 elf white sand, 1/8 elf gravel, 3/4 yung ating railings na vertical and diagonal, tubular 2.0 1x1. Ang naubos dito ay 7 piraso. Yung ating stiffener 2x4 by 2.0. Eh lang, hindi po naubos yung isa dyan. Kalahati lang po ang nagagamit dyan. Gusto nyo naman 2 pirasong schedule 40 GI5. May sobra po yan. Kasama na po yung poste dito. Pwede naman po yung sobra dyan sa GI5. Dahil 2 piraso yan. Yun na po yung gagamitin nyo dito sa stiffener ng steps. Sa 2x4, hindi na po maubos yung isa dyan. Dahil may XL lang naman ang kailangan dyan. Ito sa simentuhan pa, bali 4 lang po yung ginagamit ko dito, dahil ng bolt, 4, 4 rin doon sa may dulo, at ginagawa kong 6 dito sa may taas, 6 na dahil na bolt, bali 14 pieces na dahil na bolt ang ating nagagamit dito sa ating steel plate, 1/2 by 6 by 8, 2 pieces steel matting yung ating naubos dito, kasama na po yung pinapatungan ng halaman. Ako, magandang hagdan. Kaya po, kung nagkakaroon po kayo ng idea kung paano magkakabit ng sternosing, at kung inyo po nagugustuhan, mag-like, mag-share, mag-comment, subscribe, pindutin nyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong upload. Salamat po sa inyong panahon at panonood. Hanggang sa muli po natin pakikita. Salamat po sa Diyos.